Para matapos na talaga yun. Baulin kami ngayip ka. Makunot? Makunat. O kamay mo. Yun. Kaya ba? Kaya. Nakasinag. Merienda tayo. Sampurado. Mga kasinag, good morning. Andito pala ang turno kay Teo Mando ngayon mga kasinag. Dito magkatrabaho ang Team Lakas. Itong pilapil na ito ang bubuhayin namin. Daanan niya kasi itong mga kasinag pupunta dyan sa kabila. Ayusin namin itong palayin niya na ito. Ayan mga kasinag, ito ang trabaho namin. Ito muna. Kasi lumalabas yung tubig dyan eh. Haharangin muna namin to. Tapos buhayin namin itong pasakil yung daanan ng tubig para pag pag nagtanim na si Teo Mando ng palay dito, okay na yan. Madaling makalabas ang tubig. Ayan ang trabaho namin ngayon, itong palaya na ito. Kasi nag-uumpisa na mga kasinag ang panahon ng taniman. Yung nipa na yung mga kasinag at kailangan putulin na talaga yan kasi humaharang dito sa daanan ng tubig, kaya tinatanggal na nila Kuya Ading kasi Kuya Iking yung bunga ng nipa. Ano na ito? Buko o ano? Buko yan. Kaya kain to mga kasinag. Yung laman nito, kaya kain to. Ito oh. Hindi ko lang alam kung ang laman niya na yan buko or ano na, matigas na. Ito kasing isa, wala pang laman oh. Sabaw pa lang. Kinakain kaya ito mga kasinag. Yung ano yan. Ayan. Makunot? Makunat. O kamay mo. Yun. Sakto. Mayo? Wala rin. Wala din laman. Yung isa. Yan ba, matigas na yan. Hindi tayo nakatimpo Mayo pa? Wala rin. Oh. Wala rin laman ito. Yan, baka tigas-tigas na yan. Iba ng kulay eh. Mayo pa man lang oh. Walang laman mga kasinag. Hindi kita makatipong ka na. Hindi tayo makatipong. Walang laman. Ito wala rin yata. Meron pa dyan. No. May mga pinutol sila dito mga kasinag eh. Tingnan natin yan kung may mga laman. Yan oh. Ito. Yan. Yan, baka sigurado na yan. Yan. Pangguta na yata. Gurang na gano'n Wala rin. Ay, Wala. lungkod pa. Wala na no. Wala na. Sayang mga kasinag, hindi tayo nakabuko. Masarap sana ang ano niyan, yung tipong kung tawagin dito. Yung bunga ng nipa na yan. Dilinisan niya mga kasinag para yung tubig diretso punta dyan. Dito naman sila oh. Ganyan lang muna yung pagtrabaho namin para pag tumigas yan mga kasinag, saka lang yung pipinisin. Saka lang yung pipinisin mga kasinag pag tumigas na. Kailangan patigasin muna yung mga kasinag kasi pag lumaki ang tubig naman din sa palayan, madadala lang yan. Kaya patigasin natin. Andito naman kami. Dito naman kami mga banat. Yan. Shoutout pala sa bata ni Kaloy. Shoutout mo naman yung girlfriend mo. Ano pangalan ng girlfriend mo? I don't know. Hindi ko alam. Seryo. Seryo. Seryo.
Sario palan. Shoutout pala kay Sario, yung girlfriend ni Kaloy. Kaya ba? Kaya. Sabagay para makabili yung tubig. Mga sinag, ayan na. Ito na ang aming natrabaho. Papunta na kami doon. Tapos yung skading, linis doon. Tapos ito na ang aming merindalan. Ayan mga sinag, merienda muna tayo. Merienda tayo habang malamig pa. At makapawi-pawi ng ano, uhaw. Ha? Yun. Royal. Tapos Coke. Baka naman Royal at Coke. Kuno ko na lang. Merienda muna kami makasinag. Para pahinga muna. Trabaho na ulit mga kasinag. Babanatan na naman namin yan para matapos na. Ayan, nag-uutay-utay na sila. Yan naman daw makatira dyan. Yun na naman yan. Yun, upag ganyan. Bubuhayin muna daw ito para maano yung ano, daanan niya. Wala dyan daan. Pagbiglaw na uy. Daw, kumatira da. Malapit kasi dito ang daan niya eh. Magagpad. Hmm. Kumagpad. Agpad. Talaga. Napalaban kami dito. Ay, kala yung haba may linta yan? Ano? May lingka. Nasa po pa kita. Kung hindi pinapasok ng tubig alat ito, yung nadang linta dyan, pinapasok kayo ng tubig alat eh. Diyan sa laog. Ay dyan, sigurado sa loob ng palayan. Yung matubugan ng kalabaw. Mayo. Wala. Pangalan ko nagkarabaw ng ulo pag natubog. Doon ang mayroon oh, sa dulo doon. Sa may nara. Mga sinag, haawi na kami. Tama na muna yan. Mamaya naman. Balik naman kayo mamaya. Uwian muna. Kanya-kanyang uwi muna. Mga sinag, tama-tama, inilipat ko si Magayon. Update ko muna kayo. Ay Magayon, ito na si Magayon. Magayon. Ayan ang mga sinag. Dito ka maitinali. Naanin na kasi yung palay dito. Nung nakaraan may palay dito. Nung papasok ang bagyong mga kasinag, minadali nilang gapasin, resirin. Yun na lang ang natitira oh. Yung kung nakikita niyo yung kulay dilaw na yan, puro palay pa yan. Tapos yung nandun sa taas na yun, puro palay pa rin yung mga sinag, hindi pa ganong hinog. Magayon, dito ka muna ha. Patuloy muna ako. Ayun mga kasinag, uwi muna tayo. Iwan na muna natin yan dyan. Mga kasinag, magandang hapon. Magkatrabaho na ulit kami. Kanayang maga, ito yung natrabaho namin kayang umaga. Ngayon andito na pati sa Barok. Magkatrabaho naman kami dito sa lugar na ito. Yan si kuya. Wala pa yung iba. Kami pala apat ang nandito. Diyan po dyan. Nakakuyan. Hindi, sinusuag yung ano. Hoy, putal-patal na kahit maraot ang sungay mo demonyo ka. Nanggo to. Ang yan eh. Nabilis lang lumaki nitong kambing na ito. Subod puro yan. Huwag yan eh. Sugbon na yan. Balas na naman ito. Oo. Tama yung babayi. Sugbon to. Kasinag, merienda tayo. Itong merendala natin. Sampurado. Ayan. Pelvin. Masirap yan. Kay Barok. Nandun ba sila? Naghihinaw.
Tuyo sanang masarap dyan, ano? Tinapa. May tuyo sa ano. Sungla yan. Sungla yan. Gata. Tiram pa din. Ilagyan ko. Nanganaan niya. Binukasan mo man kaya. Daw, lagyan natin. Ito, yung palapot. Ay, malabnaw. Malabnaw. Dah. Gusto mo pa daw. Ayun, masarap nga. Gatas na yan. Nakasinag. Merienda tayo. Sampurado. Sampuradong may malabnaw ng gatas. At patrabaho saga. Palalo, sulit. Yun, may hilo. Sampurado ka tagarong lugaw. Nani? Yung makanalo ka. Masira mo lugod ka kanon. Ano yan pang ano? Teaser? Mumpo ba? Kasi padi Ay, mumpo! Mumpo. Mumpulot ang grabe. Bukan? Imported from Spain. Baga pa sa Spain. Arog ka sis. Maurag na cheeser to, mumpo. Inumin ng pare ito. Pero pa, di na pwede mag-inom ko yan. Makalunong si Kaloy ng yellow. Nagapantalo. Mapresyon ta bang. Ta bang. Ito harap ito na riyan. Ang kuya nga to, tapos to. Tama kayo sa namin kusina. Malag sa naman kwarto kan CR. Tapos malanog. Nakasinag, uwi na kami. Natapos na. Sila na lang palang papatrabahuhin ko ulit dun sa ano, trabaho sa bahay ni Ate Arian. Sila lang ang babayaran kung makasinag kasi ilang beses naman sila nagtrabaho ng libre. Kaya sila naman ang patrabahuhin ko dun para matapos na talaga yon. Kami nga ito ka. Wala mo dyan, kami mauli. Para si kambing dyan. Oo. Mauli naman eh. Oh, pinapauwi na talaga tayo. Pinapauwi na kami ng kambing. Ayan, tama-tama. Mataas-taas pa yung araw. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Ayan mga kasinag, yung wifi ko hindi pa naayos. Dito ko na inilagay yung tower ng wifi. Ako na nagkabit nito mga kasinag. Kasi mga kasinag, hindi pa pinupuntahan ni kuya yung wifi namin. Pero nag-abiso naman kami dun na okay naman na yung pagkakabitan ng wifi. Nakapagbuhos na rin ako ng puting. Yung pagkakabitan ng gaying. Ito na yung wifi ko mga kasinag. Ito yung tower ng wifi ko. Ayan. Kung makikita nyo mga kasinag, ako na nagkakabit nito. Tapos ngayon mga kasinag, utay-utayin ko naman ulit trabahuhin. Ako na nang maakyat nito para tapos na. Para pagpunta ni kuya dito, yung mag-aayos ng wifi, hindi na sila gaanong mahirapan. Mapadali na yung kanilang trabaho. Kung makikita nyo naman mga kasinag, nakita nyo yan. Mataas na yan. Dalawang ano pa lang naman yung mga kasinag, dalawang 20 na tubo. Bali 4 na dugsong. Kasi ang isang 20 tubo kasi hinahati nila. O kaya 4 pa lang yan na dugsong. Dito kasi mga kasinag, ang wifi sa amin P2P. Wala naman kaya ditong ano, mga kagaya ng PLDT. Dati kasi malakas ang signal ng ano dito, packet wifi. Pero nung ano ng mga kasinag, nung tumagal na, nung pinasok na ng mga P2P ang mga lugar-lugar dito, parang nahugot yung signal. Kaya hindi na kami makagamit ng ano, ng packet wifi. Wala nang signal, hindi rin kami makakunik. Kaya ang ginawa ko, anong nakarang ilang buwan, ito nang pinakabit ko, itong wifi na ito. Dati mga kasinag, nakakabit ito doon sa may gilid ng bahay, ay nagbagyo, nabali siya. Naisip ko na delikado, kaya ipinalayo ko sa bahay. Dito ko inilagay sa palayan.
Dito ko inilagay sa gilid na ito. Oh. Kung makikita nyo ng mga kasinag. Oh. Diba? Baka sa mga susunod na linggo, may wifi na ako. Lahat ng comment nyo, masasagot ko ng mga kasinag. Re-replyan ko na yung mga comment nyo mga kasinag. Kasi sa ngayon, nahihirapan ako kasi wala talaga akong wifi mga kasinag. Kaya pasensya na sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Maraming salamat po. Pasensya na kayo mga kasinag. Ayun mga kasinag, trabahuhin ko muna to. Hanggang dito lang muna at mamaya ililipat ko naman si Magayon. Magbabahog kami ng baboy. Magpapaalam naman ako sa inyo mga kasinag. Bye bye.